Paris, nasa France, ang Italy. Siyempre, nasa Italy. Hindi <laughs> pala magkapare, pero magkalapit naman. Mga 6 hours lang ang biyahe mula rito. Um, so, ayun. Kaya nakarating ako dito sa France. Tapos, nung nandito ako, ang daming mga pinagdaanan naman sa buhay. Yusko! ko alam nyo ba na sumunod na, walang nan, na ate ko, di ba? Nawala ang tatay ko, ay lang nanay nung 2000. Tapos ilang taon pa lang ako dito. Umuli, umulis kasi ako ng Pilipinas 2004. And then 2005 nasa Leban, Lebanon ako, nasa Beirut. And uh, 2000 2006 nandito na ako sa sa France, sa Paris. So, 2006, 2007, 8, 9, years pa lang ako dito. Ang tatay ko, iniwan kami. Kinuha na siya ni Bossing. Alam niyo ba kung gaano kasakit yon na, na yung kasama mong nagtatago sa pamilya ninyo para mapag-aral ang mga kapatid namin. At syempre, yung anak ko, may dalawa ako nag-iisang katulungan ko ang tatay noon na magtrabaho dahil ang mga makakapatid ko maliliit pa, pa, din naman sila nag-aaral pa so alam nyo ba kung ano ang mga pinagdaanan ko nung nawala tatay ko na kaisa, ka-isa isang um, katulungan ko na magtrabaho okay na sana ang buhay noon eh okay na okay na sana eh ang kaya lang kapag nag-iisa kang nagtataguyod ng pamilya mo, wala kang magawa, di ba? kailangan, uh, baalangan naman patigilin mo mga kapatid mo ilan ang mga kapatid kong nag-aaral noon? college tatlo tatlong kalades dalawang anak ayan, naging ako, naging nanay naging tatay, ate kuya at mama ayan, imagine niyo oh kung kayo pinagdadaanan yung pinagdadaanan ninyo Diyos ko, kaya nyo yan kaya nyo yan kasi ako kahit nagkanda utang-utang ako dahil lang tatay ko, karoon siya ng kanser aba syempre mahal na mahal mong tatay mo ipaglalaban mo ang buhay niya ba? Diba? umutang tayo di ba? ng pera para lang pang tustos sa gamot, sa pangkemo hanggang nagkanda utang-utang na tayo lubog na sa utang nagpapagamot ka ng may kanser nagpaparal ka lang mga at anak so saan, saan mo pupulutin magkasya ba yung sahod mo hindi din so guys kung ang laki ng pinagdadaanan ninyong hirap nandyan si Lord oh. ako dasal lang ako ng dasal noon umiiyak ako araw-araw kala nyo pero ha, alam nyo ba na ingingiti ko lang lahat noon sa hirap ng mga pinagdaanan ko. Pero lahat ng mga pinagdaanan ko na yun, kung babalikan ko, umiiyak pa rin ako. Pero alam nyo ba, na hindi ko sinukuan ang mga kapatid ko. Pero naging istrikto ako sa kanila. Siyempre, di ba? Hindi natin pinupulot ang pera para mapag-aral sila. Ang daming dumating na pagsubok talaga sa buhay natin. Binibigyan tayo ng pagsubok para malampasan natin lahat ng iyon. So, ako isine-share ko lang ang mga ang mga napagdaanan ko sa inyo na halimbawa pinagdadaanan niyo ngayon ang pinagdaanan ko noon. Ako malalampasan niyo 'yan. Sabi ko nang kaya ko ba. Pero salamat sa Diyos at nandito pa rin ako nakatayo. Um, ilang taon din, Diyos ko, na Nagtiis para mapag-aral ang mga kapatid ko at ang hinihiling ko lang noon na makapagtapos sila sa pag-aral. Pero praise the Lord, tingnan nyo ang kapatid ko, yung isang kapatid ko nakapagtapos ng IT. Yung yung kapatid ko ngayon na nasa Canada na, yun kahit naman, of course, kahit vocational lang, mekani, mekani ko. Ayan, bakit? pero hangga uh, siya sa Motor Trade. Oh. Pero ngayon nasa Canada na siya. Oo. Oh. Mas maganda na ang buhay niya kasama na niyang pamilya niya doon. Ang kapatid ko naman na uh, nasa uh, Taiwan na ngayon. So, 'yung bunso namin, 'yung bunso namin teacher na rin ngayon. Mm, professional uh, English teacher na siya, 'yung bunso namin. So, Saan ka pa? Ang ang anak ko naman ngayon na panganay ay sana mag-a-graduate na siya tong ano tong April. Uh, matatapos na rin siya ng tourism kasi gusto niyang maging flight steward. Sana flight attendant. Sana matuloy, matuloy na na makagraduate siya. Normally, April 25 sana. Ang kaso, nabutan sila ng quarantine. So, sana matuloy na. Normally, sana uuwi kami ng asawa ko sa 13. Ang kaso, wala eh. Na-cancel, kinancel na ng kinancel na ng Kuwait. Ayan, nandito na tayo sa bahay, guys. Eto, ang munti naming bahay dito na nabili. Ayan. Marami, marami din mga naman, naman kami mga kapitbahay. Pero medyo magkakalayo. Oo. Ayan. Itong mga kapitbahay ko. Medyo magkakalayo lang kayo ng konti. Hindi naman malayong malayo pero. Ayan. Mas ililibot ko kayo ng konti. pardo, <coughs> pardon. Sorry. Oh, lala. Ay! Ito na alam nyo guys, kaya hindi ako masyadong lumalabas kasi may allergy ako lalo na ngayon, itong pollen ayan guys nandito na ako sa bahay um, katulad ng sinabi ko, ililibot ko kayo wait lang ililibot kayo ng konti dito sa bahay may pusa oh. yung pusa ng kapitbahay <laughs> pusa ng kapitbahay namin wala kaming pusa ayan guys, tingnan nyo mga tumutubo lang dito sa bahay tinanong di pa kami ano wala pa kaming machine na pangpantay ng mga ano dapat yan pinapantay yung mga da damo dito pero hindi pa kami nakabili eh. Bagong lipat lang kami dito, 3 months pa lang. Pero tingnan nyo guys. Lumabas na yung mga bulaklak ng tulips namin. Ikita nyo ba? Ayan. Yellow. Ito naman, orange. Oo, ba? Diba? At least naman. Ayan. Hindi ko pa masyadong na hindi ko pa masyadong nalilinis, guys, ha? Ayan. Tapos, andito rin. Tingnan nyo, ang ganda. Oh, mga wild flowers lang, pero pinapaganda niyang paligid ng bahay. di ba? Tapos dito, meron akong bay leaf. Ang laki ay ano, ang tawag nila dito ay laurel. Bay leaf sa atin, 'di ba? Hindi ko alam kung ano. Ano bang tawag sa Tagalog niyan? Just ko, Ilocano ko, hindi ko alam. hindi ko alam kung anong tawag diyan. Basta 'yun na lang. Ang alam ko niyan English bay leaf, 'di ba? Tapos ito, tataniman daw ng asawa ko ng talong, kamatis, cucumber. Eto guys, yung puno ng dami-daming mga bulaklak guys tingnan o, ang ganda ba? Diba? ang ganda ng mga bulaklak nya white na white ito ano cherry ito mga guys pag nagbunga na may cherry kami oh, diba? ang sarap ng cherries ayan tapos ito yung likod ng bahay sa likod ng bahay medyo maluwang din ng konti Ayan guys. Ito, itong malaking circle na yan is swimming pool. So, nakatakip pa. Ayan. Pasensya na guys, makalat pa kasi nagayos yung asawa ko nung last week. Ayan. Alam nyo na ng mga lalaki pag nag ano sila o tingnan mo, kinakalat lang talaga. Hindi sila masyado talagang marunong mag ano, magayos. Pagkatapos magtrabaho, yan, kalat na lang dyan sa ano? Ako na naman. O, tingnan nyo, guys. <coughs> Sorry. Hulala. Tingnan nyo, guys. Yung mga... Yung mga wildflowers na tumubo lang sa paligid, sa bahay. Ang ganding... Ang ganding...